getaway car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Standing your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. Pa ako. Ito ka pa, mahal. Puyat. Anto. Oo nga eh. Ano sa tulog? Gusto eh. Sarap ba tayo mga kosa? Maaga kami gumising yan. 4:30 kasi pupunta kami sa Itogon. Parang Christmas party namin kasama ng Aurelia family. 6:30 kasi yung call time. Kaya 4:30 gumising na kami. Ayun mga kosa, 7 o'clock na ng umaga. Halos paalis na kami. Naka-prepare na. Kami lang inaantay halos kasi sinundo ko lang si Lu. So si Mahal, si Kosa na Ice nandun na. Nandun yung mga kasama natin. Sabi ko 6:30, 7:30 na. Wala kang gasolina? Oo ka naman. Iwanan mo yung motor mo. Sakay ka na dito. Prince, oh. Lap. Dublehin mo, Tess. Ano sinasabi mong stress dyan? Napanood na ni Ramon yung video mo. Ang sabi niya? Alam mo comment ni Ramon? Walang sounds. Walang sound? Walang speaker yung pinagsaksakan niya eh. Hindi narinig lahat. Oo. Pero at least nakita niya yung sarili niya doon halos mangiyak-ngiyak. Alam mo lang sinabi niya doon sa sarili niya? Hindi ko na ulitin to. Ang gastos, sabi niya. Ang gastos pala nito. You, Prince. Shell. Ay. Para sa naka-video yan, video. Kala ko naman picture lang. Yes. Hello. Hello. Happy birthday, Ten! Happy birthday. Thank you. Para sa ito, go. Ang ganda ng siya. Sila Jojo. Hindi na malamig na. Hindi na malamig. Mainit-init na dito. Parang nasa ugad yan. Punta kay mama. Okay din eh. Maganda yung location kasi pinatao. Hindi pa ganong sigurado yung pupunta, no? Boy. Baba na. Maganda yung dito, Mon. May fishbowl na. Ha? May fishbowl na. Ganda dito, manang May location nyo Manang, pasok muna konti May playground pa. May darating pa po kayong kasama? Sana. Kayo naman naman ka. Okay. Ay, magbe-bless po yan, manang. Pagka magbe-bless yan eh. Pag Bless. nakakita. Bless na. Bless na. Wala na. Nawala na sa Dami mang nagbalak, dami mang matalak. Di ko na pinansin, mas naging tingi sa mga puno. Inyong maakapula. Panislat ang sayabal sa rutan. Pinahap ko kaya malap. Leka. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tanging buhay na walang ibang inaalala. Hangin ng sariwa, rekta sa probinsya. Maiba naman, malayo sa negatibo. Para mapagaan ako muli ang mekanismo. Imahinasyon lang ang limitasyon. Video ata yan. Hindi to, hindi naman ako magaling sa picture eh. Yeah!
Sabi mo lang kung gaano ka kasaya. Yung buong pool. Nakaraan ako'y nag-iisip kung paano ko matatanggal mga tinik. Salamat sa nanatili nung nasa sahig, pati yung mga taong di nagsawang makinig sa mga plano ko't gusto sa Kawaii. Enjoy ka? Opo. Opo. Opo, nagigaya din siya. Sulit. Grabe naman sa pa-birthday, oh. Yes, grabe ka sa pa-birthday, ah. Hindi ko na-expect naman. Ano ba? Iyak na naman. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Dapat yun yung kanta sa'yo, hindi happy birthday, eh. Grabe, yung sweet naman ni Mido, ah. Hindi. Ako nang nagluto pero yung cake hindi ako bumili. Iniran lang. Ay, ito tusok. Tapos anong wish mo? Sige na. Kahit na ano, konting wish lang. Wish na mahiya ako. Good health lang. Good luck lang, saka napakadaming pera. Soon. Umaapaw na ano, pera. Kantahan natin eh. Anong kanta? Oh. Tan taran tan tan. Happy birthday. Sa'yo ang pulutan. Happy birthday. Sana'y malasing ulit kami. Malasing mo kami pa naman. Diba? Lasing na eh. Di malasing ulit, di ba? Birthday test. Thank you. Konti na lang, second debo mo na. Kain na. Kain na kayo. Matigas. Lechon yata to. naman. Lechon. Cake na may lechon inside, ah. Crispy ang crispy cake. Crispy cake with lechon inside. Nice one. Baka money cake ka, no? No, okay. Money cake yan. Nice Baka one. may mahuhugot kang mani dyan. Hindi mo naman yung huhugot dyan naman eh. Tingnan ko nga baka may mani. Money cake, no? Dada ka sa paghiwa, baka mahiwa mo 1,000 dyan. Yun, mga kosa, nandito kami sa bahay. Nakasay na COVID, Mal? Wala, may 6. Oo, mga ganun. Nakakapagod, masaya. Nakapag-swimming si Lu, tapos si Ice, na-enjoy niya. Sobrang na-enjoy niya. At napagod si Daddy. Pagod, ah. Ay! Oh, Mal, outro ko nga. Live love, love life, and pure happiness. Gawa lang tayo ng gawa para may mababalikan mga kosa. Dito na lang.